Hello kabayan! Kamusta? Pasensya na at napaghintay ko kayo sa part 2 ng ating pag-renew -re ng visa dito sa Japan. Pagkatapos ng pagpasa ng mga dokumento, ay bibigyan po kayo ng instruction na magbigay ng kompletong address upang ma-receive ang postcard na magbibigay ng notification na ang visa ay handa na para sa pick up. Ibig sabihin, pupunta ulit tayo sa immigration para gawin ang mga natitirang steps para matanggap ang bagong visa. Alalahanin ang mga dapat dalhin para ma-pick up ang bagong visa. Kapag kukuha na ng bagong visa, huwag kalimutan ang mga sumusunod. Updated passport. Siguraduhin updated ang iyong passport. Lumang residence card. Dalhin ang lumang residence card at yakin na hindi ito expired. Kung expired man, make sure to inform the immigration staff. 4,000 yen. Ito ang babae babayaran ko na-approve aking stay extension na maaring 1 year, 3 years, or 5 years, depende sa immigration. Alalahanin at tingnan ng maigi ang postcard na natanggap para i-check kung magkano ang dapat dalhin na pera at kung anong klasing visa ang na-approve para sa'yo. At sa pagbabayad, ang immigration ay hindi tatanggap ng pera. Ang proseso ng pagbabayad ay kakaiba. Tandaan na makakatanggap ikaw ng A4 sized paper para dalhin sa convenience store na malapit sa immigration na pinuntahan mo. Hindi ako sure kung ganito talaga lahat ha ako ay nagbayad ng 4,000 yen sa mini at minigyan ako ng stamp para idikit sa A4 na papel at binigay sa akin. Bumalik ako sa immigration at naghintay ng konti at boom! Doon na, meron na tayong bagong residence card. Pakatandaan, gawin ang pagpaparin ng visa tatlong buwan bago mag-expire ang iyong kasulukuyang visa para maiwasan ang anumang abala. Yun lang, kabayan, padayon lang!